Hello everybody. Ito na yung mga naipon naming bote at saka lata. At ngayon na ibibenta ko na to para may babaunin kami extra pa uwi ng Pinas. Tapos ko lang maglaba. At ngayon ay dahil Sabado ngayon, hanggang alas 2 lang yung bintahan. Kaya bibenta na natin para wala nang iisipin. Ay nako, tiis tayo para may mabenta tayo. Alam mo pa ngayon, hira. Temperature ngayon ay -10. Uy, wala po sang lamig. Ano ba yan? Sobrang lamig. Akala ko di nalalamig. Mag-i-April na. Ano ba yan? Madami ito eh. Pero binenta ko na nung last week. So ito na yung natira. May mga ice pop. Yan yung mga pasahero ko ngayon. Yan. Tsaka yung mga bote nandun sa likod. So tara, let's go. Ang ganda na panahon, no? Kaya lang sobrang lamig. Okay, tara guys, benta na natin to. Okay, para may konting extra. Ngayong Lunes uwi na kami. Flight namin is 11:45 ng umaga. Galing dito sa St. John. Tapos first stop namin is Montreal. St. John to Montreal. 1 hour and 20 minutes, I think. Parang 1 hour and 20 minutes yata. Tapos transfer kami. Yung layover namin doon lang 50 minutes lang, pero
okay naman yun kasi diretso lang naman kami sa gate. Tapos yun, lipat na kami papuntang Japan, Montreal to Japan. I think mga 13 hours flight man siguro. March 30 yung flight namin, Canada time. Tapos yung layover namin sa Japan, sa Tokyo, 2.5 hours. Yun, maganda kasi saglit lang. Tapos yun, pa Manila na. Darating kami gabi 9:30 expected na arrival namin. March 31 sa Pinas na date. Excited na, siyempre makikita na namin mga anak namin. More than 3 years sa paghihintay sa pagkakataong ito. Nakakaiyak. Kaya palagi talaga akong nagpapasalamat kay Lord. Dahil hindi sa kanya wala lahat tong mga naman yung mga nangyayari. Sa daming mga pagsubok dumaan, lalo na dito sa immigration process, mga application, mga kung ano-ano pa. Nandun pa sa ano niya, part-time. Naglinis pa siya ng bahay para may mga extra kaming pang baon. Last Saturday nagbenta din ako kasama ng mga ito. Puno na kasi yung kotse kaya hinati ko last week at saka ngayon. Nabenta ko ng ano yun, mga $75. Tapos ito, iwan ko magkano kaya kaabutin ito. Siguro mga 40 na lang. So diba, magkano yun? 75 times, magkano yung palitan ngayon? 43? Diba, ano na, ang laking tulong na. Medyo malalayo konti yung ano tindahan nandun pa sa west side ng St. John. Hindi naman ganoon kalayo, medyo malapit sa trabaho ko. Ang lamig ngayon, pambihira. Kala ko hindi na lalamig ng ganito. Yung flight namin pabalik is April 16.
At yun, kasama na namin dalawang anak namin. Ano yung flight namin? Manila to Beijing, then Beijing to Toronto, and then St. John. Daming stops, no? Dito kasi kami sa ano eh, nasa province kami. Walang international flight na ano, kumbaga hindi port of entry yung lugar namin. Eh kung nasa ano ka, bandang Toronto ka nakatira, ayun, at least hindi ka na sasakay pa ng eroplano, or sa Vancouver or sa Montreal, yun, sa Quebec. So itong mga nakita nyo dyan sa harap, dyan sa right side, ano yan, pagawaan ng papel at saka tissue. Yan ang Irving Pulp and Paper. Dito sa ano, pag mag left turn ka dyan, doon ang trabaho ko. So dito tayo sa right, papuntang bintahan ng mga lata. Left turn tayo dito. Yung ano nakita nyo sa right, yung may parang yung puti na malaki, ano yan, paggawa ng beer. Yung ano, Moosehead, yung brand ng pangalan ng beer dito, Moosehead. St. John. Mahal na yung ano dito, gasolina, diesel at saka ano, gas. Bihira talaga yung gira-gira na yan. May bus pala dito. Yan o, 15. Dito pala dadaan yung 15. So malapit na tayo sa bintahan. Dito sa unahan, mag right turn tayo dyan. Walaan ko mga siguro mga 40 plus to yung mga ano, yung benta nito.
magbabibrate kung tapos na yung ano mo, yung mga yung pagbibiling nila ng lata. May magbabibrate tapos tutunog. So ikaw na yung pupunta dun sa bintana. So sige, hatid ko muna. Ayun, hatid ko na. Ito yung binigay nila sa akin. Babibrate yan mamaya, tapos tutunog, mag-alarm kung tapos na. Tapos yung kukunin ko na yung pera ko doon, yan sa bintana nila. Lamig sa labas, kaya dito tayo sa loob maghintay. Lamig. Mag-ano na ako bukas. Sa Manila na ako magpapagupit kasi ayaw na ni Mrs. sa pagmumukha ko, parang daw akong ano, tulisan. So pagdating ko namin sa 31 ng gabi, so April 1 dyan sa Manila pa kami dyan kasi mag-dinner pa kami sa mga pinsan ko. Tapos April 2 na kami uuwi ng Leyte, Southern Leyte. Excited na, sobra. Iwan ko lang kung anong emosyon yung lalabas, kasi miss na miss ko na talaga yung mga anak ko, lalo na yung asawa ko syempre. Yung bunso namin, yung babae, iniwan namin yun 3 years old. Ngayon 7 na. Nag-birthday nung March 16. Yung lalaki naman, panganay, 7 years old nung umalis kami. Tapos ngayon ano na siya, 11. So diba, pero ganoon pa man, ginawa ko to na para sa future nila. Nag-try ako, nag-student ako dito kahit mahirap, trabaho habang nag-aaral, sa awa ng Diyos yun, nakasurvive. At ngayon kakauwi na kami for more than 3 years of sacrifices, nagtitiis, iiyak, lahat. Yun, makukuha na namin sila. So, hindi man namin sila nakasama sa mga panahong yun, naiintindihan naman nila at babawi kami at gagawa pa kami ng maraming good memories. Yan, tumunog na. Nag-blink na siya. Dali lang. $42 for you, buddy, in a caramel. Okay. Do you want them bags back? No, it's okay. Okay, have a good day, bud. Oh, you already gave it to me. Yeah. Thanks, pal. Have a Okay, good day. you too. Oh, di ba? Tama yung ko, 42. 42. Tapos may isang caramel daw. So, tama, di ba? At least may 42. So, sige. Uwi na ako. Salamat. At ako'y ready pa ng mag-prepare pa ako ng lunch. Si Missy susunduin ko sa part-time niya 1 PM. Ingat, ingat. God bless. Maraming salamat.